Yo, pag-aralan natin kung paano nakaisa yung Aurora Turkey sa TLPH. Actually, medyo nagulat pa nga ako kasi 10-minute game lang to. Maganda yung magiging punish ng TLPH dito kasi medyo mag-overextend dito si Pago. Tignan nyo, dito banda. Ito. Sisilip sila, harangan ng gatot, makikita nila na nagpurple pa si Cartesi. Masyado nang malalim tong part na to. Lalo na nakita mo na tatlong tao yung nandito sa mid sa kalaban nyo. Tapos, yung jungle nyo, ang rotation pa top. Siguro hindi niya din expected na pagka level 4 ni Cartesi bibigyan siya kagad. Kaya siguro nagtuloy-tuloy lang siya. Mas okay sana kung nagstay na lang siya dito, hawakan niya lang yung eye para makita niya kung sasagasaan si Rosa. Tapos si Rosa makapag-clear lang ng safe sa mid. Ayun, overextend talaga siya. Siguro di niya din in-expect na mababurst siya kagad. Makapag-flicker pa nga siya dito, madadad siya yung skill ni Gimme at saka yung taunt. Pero wala, patay na din talaga siya dyan. Ang kagandahan naman dito, babawi kagad yung Aurora. Kasi tingnan nyo, 136 pa lang, nag-aabang na kagad yung Leomord sa long bush. Yung gantong galawan, sa TLPH ko unang nakita to nung kalaban nila yung Aurora. Pagka binibigay nila yung Yusong, ang ginagawa nila, bago pa magkaroon ng objective, first turtle, second turtle, third turtle, may nag-aabang na kaagad dun sa Yusong para bago yung objective, pagka kalahati, 1/3 na lang yung buhay ng Yusong, medyo matatakot na siyang mag-ulti. Bawas yung threat nyo kaagad sa Yusong. Ganito yung gagawin nila dito, tingnan nyo. 137, inaabangan na kaagad nila Yusong. Hindi magpapakita si Tensi dyan. Nakabang lang siya. Abang lang tapos. Nung nagpakita yung Yusong, sa kanila sinagasaan. Napaganda pa nga yung nangyari dito kasi ang plano lang talaga, i-poke yung Yusong para hindi siya magkaroon ng impact sa turtle pero napatay nila si Cartesi. Tapos, hindi naman nila mapapatay yung Yusong pero low na. Pero maganda yung naging bawi ni Oheb dito. Tingnan nyo dito. Hahayaan ni Oheb na kunin nung Claude yung gold crab. Magkakat lang siya dito para makapunta siya sa turtle. At dahil sa ginawa niyang yan, dahil sa pagkakat niyang yan, medyo nasalba niya pa yung first turtle kasi tingnan nyo, siya yung makakuha ng turtle. Tapos napatay niya pa yung Kalea. Kung wala dito si Oheb, sobrang disaster na talaga. Early pa lang siguro, mahihirapan talagang bumawi yung TLPH. Masasabi din talaga natin na handang-handa o alam na alam ng Aurora kung paano labanan yung Yusong. Kasi pagkatapos ng clash na to, tignan nyo yung galaw ng Parsa. Magkakaroon din ng clash sa baba. Kasi ipapanish nung Claude yung pagiging low ni Oheb. Pero tingnan nyo yung galaw ng Parsa. Nag-recall, tapos pepwesto yan sa top. Papatayin nila yung Yusong kasama yung Uranus. Ayan, pepwestuhan niya yung top. Eto, dahil low si Oheb kanina, kalahati buhay, kaya trinay siyang i-punish nung Claude. Tapos saktong-sakto din naman, meron ding gold crab dito, kaya magandang idea din talaga na try na i-punish si Oheb. Tapos pag hindi nag-successful, pwedeng kunin ng Leomord yung gold crab. Kaso makakasalubong niya dito si Cartesi. Ayan o, nagkasalubong sila. Mataas din talaga yung hero mastery ni TNC sa Leomord. Kasi nung nakita niya yung YSS, alam niyang kaya niyang i-punish yun. Kaya tingnan nyo, inultihan niya kagad. Tapos, binate niya lang dito si Oheb. Habang si Pago, kasunod na. Pero, ang talagang gusto kong i-highlights dito, tingnan nyo kung paano pinaplano nung Uranus at saka nung Parsa yung pagpatay sa Yusong. Dito pa lang makikita nyo na planado talaga nila na ibibigay nila yung Yusong kasi alam nila or confident yung Aurora na counterin yung Yusong. Dito maultihan si Oheb kasi low siya. Tapos tuloy lang yung clash pero ito tignan nyo. Pababa na dapat si Rosa pero dahil pati si Sanji lumabas. So lumabas yung apat na hero ng TLPH. Ibig sabihin mag-isa lang yung Yusong sa top. Kaya imbis na mag-clear o tumulong dito, ang gagawin ni Rosa, babalik siya ngayon. Ifo-force nilang i-punish yung Yusong kasi walang kasama yung Yusong eh. Ayan o, pinanish nila yung Yusong. Aral na aral din talaga siguro nung Aurora kung paano labanan yung Yusong. Kaya inopen lang nila kahit nasi Sanford yung Yusong. Bukod pa dyan, masasabi din talaga natin na alam ng Aurora kung paano paganahin yung Leomord. Kasi kakatapos niya lang mag-ulti sa clash dito sa baba kanina pero tignan nyo,
Dahil patapos na yung cooldown ng ulti niya, magpo-force ulit ng clash yung Aurora. Ayan, tignan nyo, papesto na agad si TNC. Tapos ulti ulit, kaka-cooldown lang, ulti ulit, tas try pumitas. Medyo makakabawi pa nga yung TLPH dito kasi mag-overextend din si Lunar dito kasi kala niya mapapatay niya si Sanji. Ayan, medyo na-outplay siya dito. Same concept din dito, tignan nyo. Bago mag-turtle, 18 seconds, pag nakita nila yung Yusong, o-all-inan na nila kagad. Ayan, nakita nila yung Yusong. Tignan nyo yung Palsa, lilipad kagad para itry ipoke yung Yusong. Tapos yung Leomord mag-ulti. Ayan, okay. Ino-all-inan talaga nila yung Yusong bago mag-turtle para mawala na yung threat nito pagka lumabas na yung turtle. Kaso sobrang ganda din ang gagawin ni JP dito. Tignan nyo dito. 1 second for the turtle to spawn right now. Aurora Gaming, they got a resource advantage, but they still gotta be careful because JP doesn't have the AOG either. Eto, nag-ulti si Carl, kaya ang gusto sanang gawin ni Pagu, tatalon siya dito tapos mag-i-engage siya dito. Para yung attention ng TLPH, nandito lang sa kanya. Tapos si Lunar din, maikigulo. Ang mangyayari doon, free hit sana yung Parsa. Kasi may ulti siya. Tapos si Tensi, makakadiskarte naman siya kung paano niya gustong agawin yung turtle. Kaso ang problema, dahil sa napakagandang taunt na to ni JP, ganito yung mangyayari. Na-taunt ni JP, hindi nagtuloy yung talon. Ang nangyari tuloy ngayon, yung attention ng TLPH, nandito lang sa side na to. Tapos, walang pressure kay Sanford na pumunta dito. Kaya niya ngayong i-zone yung dalawang damage dealer ng Aurora. Kahit na lamang sana sila kasi may ulti si Rosa, may ulti si Pagu. Ang problema, kahit wala nang ulti si Sanford, hindi pwedeng umulti ng harapan si Rosa kasi meron pa ring third Petri si Sanford. Kaya isang magandang taunt lang pero nabago na kagad nun yung dikta ng clash. There's the Mountain Shocker already. Ito, sobrang naging magulo talaga yung formation ng Aurora dahil sa taunt na nagawa ni JP. Maganda pa rin naman yung targeting ni Pagu dito. Pinoprotektahan niya talaga si Tensi. Kaso, binato niya dun sa Parsa. At tulad nga ng sabi ko, hindi ka pwedeng humarap sa Yusong ng ganyan. Kaya, na-force tuloy yung flicker ni Rosa. Safe naman din si Tensi kaso sobrang layo niya na talaga. Dahil na-zone na siya ni Sanford, wala na din talaga siyang magagawa dito kasi wala pa siyang ulti. Kaya gulo-gulo na lang sa clash. Dito, ang ganda ng magiging flicker play ni Oheb. Mapapatay nila yung Farsa, pero ang tulin din mag-react nung Aurora. Marirealize nila na hindi na nila kayang i-contest yung turtle kasi late na nga yung Parsa. Tapos hindi pa nila na-poke si Sanford o napalow man lang o na-force mag-ulti. So, sobrang malulugi sila kung ilalaban nila yung turtle na to. Kaya ang magiging decision nila, try na lang nilang kunin yung bot tapos ubusin yung mga farm ni Carl. Kaso, matulin din yung mababasa ng TLPH kaya makaka-react din kagad sila. Tignan nyo. Ito. Second ulti flicker. Tapos, second pabalik. Patay nila yung Parsa. Ang tulin din kagad mag-decide ng Aurora dito na malilate yung Parsa sa turtle, may ulti pa Yusong, trade na lang tayo. Kaso nabasa na nga ng TLPH na magte-trade sila kaya tingnan nyo, mag-ulti kagad si Sanford, hiruan sana nila. Tapos ang ganda ng ulti din ni Pagu dito kasi imagine kung hindi niya kinuha yung Yusong dito, sure mamamatay itong si Tensi. Kasi technically, yung Yusong na lang talaga yung pinaka-damage sa Leomord sa early. Imagine kung si Oheb o kaya yung Gatot yung inultihan niya. Sure, patay si Tensi kay Yusong. Pero dahil yung Yusong yung naultihan niya, tignan nyo mangyayari. Nasustain pa to ni Tensi. For the chase, but he's still standing there. Sticky Boom into the backside. What a blazing duet. Able to be on my back. He also survives. Pagu's still standing, but Oheb having it. Kill Sticky Boom. Needs to get back under the tower. This is grade A MLBB right now. Ganda din ang respawn ni Rosa dito. Yung Uranus bumabay time lang, tapos si Rosa yung rumespo. Oheb, Carl! The kill and
Nice reaction. Kung di siya nag-flicker, patay kagad siya dyan. Joins the fight along with Sanford. There is no time for Dito maganda yung outplayan na mangyayari sa both team. Gustong pitasin ni Pagu si Sanford. Kaya ang gagawin niya, tatalunan niya si Sanford. Pero mag-ulti kagad si Sanford para hindi siya mananock up. Because for the past few team fights we've seen, Ano, ulti kagad si Sanford para immune siya. Tapos, nung nakita yun ni Pagu, kinancel niya na. he's always been surviving, but Tapos ngayon, dahil naka-ulti na si Sanford, tapos wala nang dash si Pagu, wala pa siyang flicker, kaya gagawin na ni JP yung favorite move niya. Ipang-i-engage niya yung ulti niya. Ayan, o. Black Dragon Pero sobrang gandang outplay din nung ginawa ni Pagu dito kasi inultihan niya yung lumilipad na Yusong. Kahit hindi niya yun madala, para lang immune siya, tsaka para makadash siya sa ulti ni JP palabas. Tapos, ginamit niya yung passive niya para another dash. Let's use the Tsunami Slam just to get away there. Sanford Ang nangyari ngayon, ang lalim na ni Sanford, tapos mga kakampi niya, medyo malayo pa. able to get the big Kaya damage 1 on versus 5. Tapos si Lunar, hinaharangan niya lang yung mga re-responde. TNC shows up. Dito na mag-uumpisa yung momentum ng Aurora. Actually, calculated naman talaga ni Cartesi yung gagawin niya dito. Gusto niya sanang gawin ulit yung unang-unang play na ginawa niya kay Pagu. Yung first blood ni Pagu dito. Gusto niya sana ulit gawin yun kay Tensi dito sa may right bush. Pero calculated siya kasi nakita niya yung Claude at saka yung Uranus dito sa top side. Tapos makikita niya naman yung Parsa na nag-clear sa both side. has to do. So later on, we will be seeing him a bit more active Ayan, tapos nakita niya si Tensi na magtatago dito sa may right to eye. the team fights, but now it's just Liquid trying Ayan, eto, nakita niya sa right eye si Tensi. So, gagawin niya sana yung same play na ginawa niya kay Pagu dito kanina. Alam nila na si Tensi nandito. So, ang gagawin niya, mag-ulti siya para magkakuha ng vision. Pero nasa malapit na siya. Didirekta niya yung stun ng ulti. Tapos saka nila i-burst. Kasi makikita mo yung mga kakampi niya, papunta na din kay Tensi. So, tingin ko naman, calculated play talaga to. Sadyang na-outplay lang siya nung tulak ni Tensi. Tingnan nyo. stop these fast Ayan. rotations. Ito, nag-ulti na. Kita yung mga kampi. Tapos, tatalunin na ni Cartesi. And plays that Pa-follow up sana si Sanford. coming from Aurora Gate. Ayan. Kaso, medyo late din yung follow up ni Sanford. At the same time, natulak ni Tensi si Cartesi. Kaya ang nangyari, nasa loob siya ngayon ng ulti ni Parsa. Tingin ko yun yung hindi nila na-calculate. Kaya, hindi nakatakas si Cartesi. Kasi kung iisipin mo, kung dito lang napunta yung clash, tapos nag-ulti yung Parsa kanina, madali lang mag-dash out eh. Kaso, dahil natulak siya ni Tensi nung Leomord, kaya namatay si Cartesi dito. Tapos, makakuha sila ng libreng Lord. Yan, nagtuloy-tuloy lang yung clash. Kaso, -1 na nga sila dahil wala si Cartesi. Tatlo yung namatay. Tapos, makukuha na nila yung libreng Lord. Dito, feeling ko medyo na-excite si Pagu kasi tatalon kagad siya nung nakita niya si Oheb. Kaso, makikita natin na hindi pa ready yung Claude at saka yung Leomord. Kaya hindi sila makaka-follow up. Wala masyadong mangyayari sa engage na to. Tingnan nyo. Ayan o. Ayan o. Pumapesto yung Leo. Eto na si Pagu. Flip-flicker kay Oheb. Tapos yung Leomord, maglalakad pa papunta dito. Yung Parsa makaka-follow up. Pero yung Claude, medyo malayo pa. Kaya, ayan o. Medyo hindi maganda yung skill layering. Pero ang kagandahan lang siguro na nangyari dito, na nagamit nila yung mga ulti nung kalaban, tapos nagamit din nila yung ulti nila, tapos gagamitin na lang nila yung Lord. Wala na masyadong pang-dep yung TLPH. Okay, this is the 100% win rate of the Uranus that we're talking about here. Lord still full speed. Rosa. A little bit of trouble, forced to use the flicker back. Lunar brought down to about 20%, able to just get away. Aurora Gaming just Dito ang tapang ni Tensi, tignan nyo. Sinugod niya 1 versus 4. Pero calculated din to kasi nakita niya kanina nagtaunt na si JP. Tapos nag-ulti na din si Cartesi. So technically, yung ganyang kalaking HP, tapos 404 ka pa, kayang-kaya mo talagang i-sustain yan kung walang CC yung kalaban. Kaya tignan nyo, 1 versus 4 talagang susugudin niya mag-isa. TNC comes in with a Phantom Steve. Wala walang sisisi sa kanya kaya talagang confident siya na makaka-lifesteal, makaka-sustain siya dahil nga dun sa Fighter Emblem at saka dun sa War Axe.
Tapos naka-killing spree din siya. Brings them back into the feathered airstrike, the shifting clouds from Oheb. But is Tapos it ayan, enough? gulo-gulo na ulit sa Clash. Stanford now in the back line as well. Ito lang yung tingin ko. Ito. Is it enough? Tsunami Dito tingin ko depapul pa to. Kasi wala nang hahabol sa Aurora. Makakauwi na yung TLPH. Makakapag-regen tapos 5 pa sila. Si Sanford may ulti pa dito para umuwi. Tingin ko nag-risk na lang din dito si Oheb. Kasi first stack na siya eh. Kung tumama yung second skill niya dito, makaka-ulti siya. Tapos may istan-istan yan. Siguro gusto nilang subukang sagasaan. Kaso, baka siguro hindi niya lang din ganun pa kagamay yung kunat ng Sora. Kasi pagtalon niya dito, na-burst din siya ni Tensi. Ayan o, pagtalon, knock up. Mag-ulti sana siya, kaso na-burst na siya. Tapos, dito na magiging confident yung Aurora na kaya nilang tapusin yung laban. Kasi -1 na yung TLPH, wala na si Oheb. Wala na ding Dragon. At the same time, magko-cooldown na din yung ulti ni Pagu. So, mama-1 pa ulit. Ang mangyayari, automatic, 3 versus 5 mamaya. Tignan nyo. Ayun o, may ulti na si Pagu. Confident sila na kaya nilang tapusin kasi kahit sinong kunin, -1. Ayun o, kinuha si Sanford. -1 ulit. May ulti na naman yung Leomord. It's 3v5 right now. Aurora Gaming with an 8k gold lead and a wave coming in. Tapos ayan, end na nila. They still have ways to clear Barossa! Itong part na to lang din siguro talaga yung what if ko dito, kung what if nag-back na lang sila tapos dep na lang muna. Kasi nung nabawasan sila ng isa doon, nakakuha ng confidence yung Aurora na kaya nilang tapusin eh. Yun lang, sobrang galing lang siguro din talaga ng Aurora gumamit ng Leomord. At saka sobrang gamay na gamay din talaga ni Tensi yung Leomord. Alam na alam niya yung kunat niya at saka yung damage niya pagka kaya niya sumubsub o hindi.